Alright guys, welcome back sa ating channel. Meron tayong dumating na package from Lazada. So, piyesa to para sa 2E engine natin. Yan. Pero bago ang lahat, please like and subscribe muna kayo sa ating channel bago natin i-unpack to. Hold up. Okay guys, so yan o, buksan na natin. Yan, so ito yung laman niya. Yan. Water outlet housing. Ayan guys, kung naalala nyo, meron tayong video, nagpalit tayo ng thermostat housing sa 2E natin. Ayan. Pero yung nabili kasi natin dun is surplus lang. Pero ito kasi, bumili na ako ng bago. So from Lazada na siya. Ayan. So kung naghahanap kayo ng ganitong pyesa, popost ko yung link kung saan ko nabili itong product na to. Ayan. Bago na to, no, na water outlet. So part siya nung thermostat housing. So nung nakita ko tong product na to sa Lazada is bumili na ako kagad. Yan, kasi yung nabili natin dati is surplus lang. And yun kasi sa may part na to, surplus lang siya. Maayos pa naman yung ibang parts niya, pero yung part na to is medyo may corrosion na rin. So naisipan ko na maganda pa rin na bumili ng bago. Yan. So nung nakita ko to, is binili ko na siya. So isasalpak natin to sa 2E engine natin, no. Iba pa rin kasi pag bago yung isasalpak mo dun sa makina mo. Yan. So guys, kung naghahanap kayo, mas recommended ko talaga na bumili na lang kayo ng bago para mas maganda yung condition. Very important din kasi to, thermostat housing. So ito yung part is water outlet, no. So may nakalagay pa dito yung water inlet naman. So meron akong sample dito, yung buong thermostat housing. Yan. So ito naman yung luma, kung naalala nyo dun sa video ko, yung pinalitan ko. Yan, kasi ito is prone sa corrosion tong mga to. Itong mga parts na to. Ayan, oh. Lalo na kung ang ginagamit nyo is tubig. Yan, oh, nagko-corrode siya. Yan, so maganda is palitan natin ng bago. Yan. So guys, kung naghahanap kayo, check nyo yung description para sa link ng product na to. And yan, sana nakatulong. Please like and subscribe sa ating channel.